the 1987 Constitution of the Republic of the Philippines. Ang Bill of Rights, ito ay tumutukoy sa karapatan nating mga Pilipino dito sa ating bansang Pilipinas. Pero hindi lang sa karapatan natin magagamit ang Bill of Rights. Ginagamit din ito para protektaan ang karapatan nating pantao laban sa mga abusado. Section 1, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the laws. Sa section na ito, nagsasabing hindi natin pwedeng patayin ang tao o i-deprive dito. At sa section na ito, ay pinapayag ang paglabag sa karapatan mabuhay at maging malaya ng isang tao. Ang right to life, ito yung kapag binugbog ang isang tao, kahit hindi mo siya pinatay, ay nangangahulugan pa rin sa pagbabanta ng buhay ng isang tao. Ang right to liberty naman, ito yung kalayaan mong gawin yung gusto mong gawin nang walang nangingialam na kahit na sino. Pero ito ay may limitasyon. Halimbawa na lang, kung nagnakaw ka, syempre, alam naman natin na bawal ito at hindi pinapayagan ng kahit anong batas. Kaya sino mang sumuway dito ay may karapatang parusa. Sa property naman, ito yung may karapatan ka sa iyong mga pagmamayari at gamitin ito basta hindi lang lalampas sa limitasyon ng batas. Next ay Section 2. The right of the people to be secure in their person, houses, papers, and effects against unreasonable researches and seizures. Sa section na ito, hindi mo pwedeng arestuin or kapkapan ang isang tao. At hindi mo din pwedeng pasukin ang isang bahay kung wala kang awak na search warrant. Next ay Section 3. Number 1. The privacy of communication and correspondence shall be inviolable except upon lawful order of the court or when public safety or order requires otherwise as prescribed by law. Dito naman, sinasabi na hindi mo pwedeng basahin or pakinggan ang kahit na sino ang iyong mga private message o ibang mga usapan. Section 3, sa number 2, any evidence obtained in violation of this or the preceding section shall be inadmissible for any purpose in any proceeding. Ayon naman dito, hindi mo pwedeng gawin ebidensya ang nakuha mo mula sa illegal na paraan. Section 4, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expressions, or of the press, or the right of the people peaceable to assemble and petitions the government for redress of grievances. Ayon naman dito sa section na ito, nakasaad ang malayang pagpapahayag ng saloobin ng mga tao. Kasama na dito ang karapatang punain ng mga tao ang mga gobyerno. Kung ang malayang pagpapahayag ng saloobin ay para lamang sa pampublikong interes, pero hindi porket sinabing hindi malayang pagpapahayag ay maaari ka ng magayag ng kasinungalingan tungkol sa ating pamahalaan. Next ay Section 5. No law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof, the free exercise and enjoyment of religions, professions, and worships without discriminations or preference shall forever be allowed.
no religious test shall be required for the exercise of civil or political rights. Ayon naman dito sa Section 5, sinasabi na ito ay may karapatan tayong maniwala sa ating reliyon. Hindi maaaring makialam ang kahit na sino, kahit na ang gobyerno. Dahil sa dami ng mga reliyon sa ating bansa, ay may mga iba't ibang paniniwala ang mga ito. Halimbawa na lang, kung ikaw ay sumamba sa Diyos ng kamatayan, para maipakita mo ang iyong deboto, ay maaari ka munang pumatay para makapasok dito. Which is, mali naman ang bagay na ito, sapagkat lumabag ito sa right of life ng isang tao. Next naman ay ang Section 6, the liberty of abode and of changing the same within the limits prescribed by law shall not be impaired except upon lawful order of the court. Ayon naman sa section na ito yung karapatan natin sa ating paniniraan sa isang lugar nang walang sino man ang mangingialam. Next ay Section 7. The right of the people to information on matters of public concern shall be recognized access to official records and to documents and papers pertaining to officials, acts, transactions, or decisions, as well as to government research data used as basis for policy development shall be affordable to citizens subject to such limitation as may be provided by law. Ayon naman sa Section 7 na ito, sinasabi na sinasabi na dito dapat kilalanin ang karapatan ng tao at malaman ang tungkol sa mga bagay-bagay. Ang mga maalagang mga dokumento at mga papeles ay dapat ibigay sa mga mamamayan dahil ito ay may karapatan nilang malaman kung ano ang mga bagay-bagay. Section 8, the right of the people, including those employed in the public and private sectors, to form unions, associations, or societies for purpose not contrary to law, shall not be abridged. Ayon naman dito sa Section 8 na ito, ipinapayag na hindi dapat pigilan ang karapatan ng taong bayan. Kabilang ang mga naglilingkod sa pampubliko at pribadong sektor na magtatatag ng mga asosasyon na hindi tutuligsa o lalaban sa batas. Section 9, private property shall not be taken for public use without just compensations. Sa Section 9 na ito ay sinasabi dito na hindi basta-basta kunin ang mga pribadong ari-arian nang walang sapat na kabayaran. Section 10, no law impairing the obligations of contract shall be passed. Dito sa Section 10 na ito, hindi mo pwedeng kontrain ang mga batas para sirain ang isang usapan o isang kontrata. Section 11, free access to the courts and quasi-judicial bodies and adequate legal assistance shall not be denied to any person by reason of poverty. Ayon naman dito sa Section 11, dapat hindi mo ipagkait sa kahit na sino ang malayang pagdulog sa mga hukuman. Ang quasi-judicial body, ito ay tumutukoy sa isang ahensya na pinangangatawan ng mga taong nasa serbisyong pampubliko. 12, number 1. Any person under investigation for the commission of an offense shall have the right to be informed
of its right to remain silent and to have competent and independent counsel probably of its own choice. If the person cannot afford the services of counsel, he must be provided with one. These rights cannot be waived except in writing and in the presence of counsel. Ayon dito sa section 12 number 1, dito naman ay sinasabi ang sino mang tao ang sumasailalim sa isang pag-iimbestiga dahil sa isang paglabag ay dapat magkaroon ng karapatan na masabihan ng kanyang mga karapatan. Kasama na dito ang karapatang manahimik at magkaroon ng abogado na may kakayaan ipagtanggol ang isang nasasaktan. Number 2, no torture, force, violence, threat, intimidations, or any other means which violate the free will shall be used against him. Secret detention places, solidarity in community, or other similar. Ayon naman dito, hindi dapat gamitin ang daas, persa o pananakot ang isang tao at ipinagbabawal din ang liim na pagkulong sa isang tao upang paaminin ito sa kanyang nagawa. Number 3, any confessions or admissions obtained in violations of this or section 17 thereof shall be inadmissible in evidence against him. Ayon naman dito, dapat tanggapin ebidensya, hindi dapat tanggapin na ebidensya laban sa kanya ang anumang paggamit na nakuha ng labag sa section na ito. Section 13, all person except those charged with offense punishable by reclusion perpetua when evidence of guilt is strong shall before convictions be violable by sufficient sureties or be released or recognized as may be provided by law. The right to bail shall not be impaired even when the privilege of the right of habeas corpus is suspended. Excessive bail shall not be required. Ayon naman sa section na ito, ay may karapatan magpiyansa ang nasasakdal kung wala pa itong hearing sa judiciary. Section 14, number 1, no person shall be held to answer for a criminal offense without due process of law. Number 2, in all criminal prosecutions, the accused shall be presumed innocent until the contrary is proved and shall enjoy the right to be heard by himself and counsel to be informed of the nature and cause of the accusations against him, to have a speedy, impartial, and public trial, to meet the witnesses face to face, and to have compulsory process to secure the attendance of witnesses and the productions of evidence in this behalf. Ayon sa Section 14, ang due process ito ay tumutukoy sa mga karapatan ng mga pribadong individual. May dalawang uri ang due process. Una ay ang substantive due process. Ito ay nakapokus lang sa mga batas na dapat nakaayon sa sitwasyon, at yung isa naman ay ang procedural due process. Dito naman ay ina-analyze muna ng korte kung ikaw ba ay totoong nagkasala o ano bang kasalanan ang nagawa mo. Section 15, the privilege of the right of habeas corpus shall not be suspended except in cases of invasions of rebellion when the public safety requires it. Sa Section 15 na ito,
Hindi dapat suspendin ang pribilehiyo ng right of habeas corpus maliban na lang kung may pagpaplanong pag-iimagsik sa panaong kinakailangan ng kaligtasan ng pambayan. Section 16, all persons shall have the right to a speedy dispositions of their cases before all judicials, quasi-judicials, or administrative bodies. Ayon naman sa Section 16, dapat magkaroon ang lahat ng tao ng karapatan na madaling paglutas ng kanilang mga usapin sa lahat ng mga pag-uusap sa mga upungan. Section 17, no person shall be compelled to be a witness against himself. Ayon sa Section 17 na ito, hindi dapat pilitin ng isang tao na tumistigo laban sa kanyang sarili. Section 18, number 1, no person shall be detained solely by reason of his political beliefs and aspirations. Section 18, number 2, no involuntary servitude in any form shall exist except as a punishment for a crime whereof the party shall have been duly convicted. Ayon sa Section 18 na ito, hindi dapat ikulang ang sino mang tao dahil lamang sa kanyang mga paniniwala o mga angarin. Section 19, number 1, excessive fitness shall not be imposed, not cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Section 19, number 2, the employment of physical, psychological, or degrading punishment against any prisoner or detained, or the use of substandard or inadequate penal facilities under subhuman condition shall be dealt with by law. Ayon sa Section 19 na ito, hindi dapat ipataw ang malabis na pagmumulta lalo na kung ito ay nakapatay. Section 20, no person should be imprisoned for debt or non-payment of a full tax. Ayon sa Section 20 na ito, sinasabi na hindi dapat ibilanggo ang isang tao nang dahil lamang sa pagkakautang. Ayon sa aking kaalaman ay wala pang nakulong dahil lamang sa pagkakautang. Section 21, no person shall be twice put in jeopardy of punishments for the same offense if an act punishments by a law and an ordinance convictions or acquittal under either shall constitute a bar to other prosecutions for the same act. Ayon sa Section 21 na ito, hindi pwedeng makasuan o maparusaan ang isang tao nang dahil lamang sa isang kaso. At hindi siya maabsuelduhan pag nangyari ito. Section 22, no ex post facto law or bill of attainder shall be enacted. Ayon sa Section 22 na ito, ang ex post facto law, ito ay hindi mo pwedeng parusahan ng isang taong nakagawa ng kasalanan na hindi pa naisulat sa batas ang kanyang nagawa. Ang bill of attainder naman, ito ang mga batas na nagbibigay ng parusa ng walang kahit na anong paglilitis.